Hindi raw. Ano sinabi? May asawa na raw sa Cebuan sa anak. Kaya wala na akong pag-aakot sa'yo. Sinabi na raw yun? Ano ko ba rin? Bilang na pa ako. Boys, check the mic and make sure it sound right, boys. Check the mic and make sure it sound right, boys.
Alam niyo naman, tahimik na doon. Wala nang mga adik. At sarado ng pasukalan. Siguro naman yung mga adik na yun. At kung ano kung tatahimik na sila. Siguro po, ako'y matimunan. Matimunan, kapitana. Ako'y, kapitana, kung nasang-ayon ang lahat ay sana imumpahin na magpatimpalang kagandaan natin. Ikat natin sa ating mga ginagandang mga kabataan sa inyo. Pumili tayo ng magiging mutya ng ating barangay. Itaon natin sa darating na fiesta ang koronasyon para magkaroon tayo ng koronasyon. Sangayon ba kayo? Okay lang yun. Nakaraan na yun. Ang importante ngayon, kung paano natin tutulungan si Nina para manalo sa kanyang pagkakandidata. Kalaban na natin. Hindi na rin nakakatawa. At wala pinagmamalaki. Kundi ang Rosetti Brothers na yan. Anong ganti ang pinagkakasabi mo? Kapag pumili ako, may nalalagyan ko yan. Hindi ko mamaya. Ayun ka naman. Hindi ka nga ng bono sila. Katapos sasabihin mo may paglalagyan sila. Tama ka pare. Alam nyo, pinatatawa ko lang sila. Pero pag pumili ako, sigurado, okay sila. Ang ginagano. Makikita ko na tayo. Pwede ba yung mga tayo ng pagkakata? Pagkatapos nun, baka ko sabihin sa'yo kung anong susunod natin gagawin. Sigurado panalo. Mike! Tama na yan, Mike! Ina! Kanina yan? Bakit ka marunong yan? Sa kaibigan ko, siya nga nagturo sa akin eh. Uy, gusto ko pa matuto. Turuan mo ko, ha? Di ba marunong ka na? Hindi. Gusto ko. Turuan mo pa ako. Ha? Kasi, basta ikaw.
sa Counties. Hoy, dahan-dahan naman. Ayusin mo ang paglalagay. Yung malalaking putol, dalhin niyo doon. Yung iba, yung maliliit. Tatapusin ko na lamang ito pagkatapos uwi na ako mamaya. Sige. Dapat ay kumabaya ka rin para hindi naman nakakaya sa mga tumutulong sa'yo. Naku, nagtitinda lang ako ng isda, mag-aayos pa ako. Siyempre, no? Iba yung makabistida ka. Paano naman nila makikita ang tunay ng beauty mo? Paano mo sila magpapaliwalang ikaw ang siya kung lagi ka nakapantalon? Ayoko magbistida na aasiwa ako. Talagang dapat magpaganda ka ngayon. Nakita mo na nga porsigido sa'yo si Jan. Sige ka, baka tabangan sa'yo yun. Bahala siya. Kahit ang isda ko, kasi sariwa naman ako ng isda tinitinda ko, no? O yan ha, tuwing pupunta na lang dito ang kuya Jan ninyo, palaging may dalang pagkain. O sige, kumain na kayo. Walang mag-aaway ha. Naku, Diyos ko dyan. Kakakain lang ng mga yan ng hapunan. Eto, kakain na naman.